We can be setting go. Buhay ka pa ba? We understand. May nilalagay akong Right down to na-assemble na niya yung glider namin. Ang galing-galing. that we can do better. We can have a heart of gold. Hey everyone! Welcome back to another episode of our Moving Diaries. Uulitin ko na naman yung intro ko, hindi pala siya nag-record. So today guys is mag-assemble si Daddy ng mga furnitures namin. First is our king size bed. Nandito siya. So if you've seen yung pagpapack namin ng aming mga gamit, dinisassemble namin siya to save space at to easily transport our stuff. Ayan, transport when it comes to sa trailer, and then sa pag-transport din namin from the trailer to our room and from the apartment to the trailer. If you know what I mean. Parang gano'n basta yun. So ngayon, i-assemble ni Daddy para medyo maayos na yung aming tutulugan. Though maayos naman kasi yung mattress naman na namin yung tinulugan namin kagabi, okay ang sleep namin. Pero mas maayos kapag yung bed na talaga, you know what I mean? Parang tunay na talaga na nasa bahay ka. So, may assistant naman dito si Daddy. Ito yung assistant niya. Tinatry ko na i-keep siya dun sa playroom niya. Pero, tingnan mo yung itsura ng anak mo. Ito yung assistant ni Daddy. Ah! What are you eating? What are you chewing? Open your mouth. Open your mouth. Let me see. Ay, bread. Bread, Daddy. Namarugmugs. Have you tried your yogurt drink? You want some yogurt drink? Yogurt? Try it. Daddy has pasalubong for you. It's yogurt drink. Let's go. Let's go get the yogurt drink. Come on, let's go. Let's go. Go, go, go. Naman po yung natira dito sa bahay. Nagme-merienda na po siya. Yung kasambahay. Nagme-merienda na po siya ng waffle na kinuha pa niya nung unang breakfast namin sa ano pa to? Sa Columbia, Missouri pa niya kinuha. So, mag-merienda muna si Inday. Hindi na kami magrereklamo kasi naglinis na siya ng bahay. Ayan. Masarap ba? Wow! Siyempre, kasi kilabas to, tsaka libre. Pero masarap yan. Ay, tinost mo, mother? Masarap pag na-toast. Gusto ko din yung waffle na na-toast. So, currently, ito yung aming setup ngayon. Diyan muna yung aming table. And then, si mother, pagdating namin, na-assemble na niya yung glider namin. Ang galing-galing. Pero hindi niya masyadong nabagsak yun, no? Kasi may space. Yung, ano niya, wing. We were young and we were free and running. Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason to chasing pavement on my own, 'cause you're here to stay every night and day. I'm delighted 'cause I got you. I have always been afraid of changes, but you shown me life is full of faces. Next naman na bubuuin na Daddy is yung queen size bed namin dito sa room ni Mishi. Habang may nagsasayaw doon. Bubblegum, bubblegum. Tapos ayusin ko muna din yung bed namin para magkaroon na ng bedsheet and other stuff doon. Every night and day, I'm delighted 'cause I got you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I'm just fine 'cause I got you. Rain guiding my way before, pouring like a waterfall. I've cried a million tears and
not. I know. So, mag-aayos naman ako nito, guys. Itong aming... Yung partner ata to ng side table. Tama ba to? Ang ginagawa ko? Yeah, tama. Ay, wala akong tools. Mother, pengi ako ng gunting mo dyan, please. Wow. Ang kailangan mo, screwdrivers. No. I don't think so. Buhay ka pa ba? Hindi ka pa babali-bali. In fairness, walang nabasag sa mga ano namin. Kahit ang daming mga moments na napapatalon si daddy kasi may mga daan na hindi okay. May mga butas. Lalo na nung nasa Kansas kami, tsaka nung nasa Missouri kami, ang daming mga pothole. Pothole ba tawag doon? Basta yung mga butas sa daan na aspaltuhin pa lang. Ay, naku yung anak. Nag-iyak na. Wag kasi dyan kay daddy, anak, kasi heavy yung mga stuff dyan. Pag nadaganan ka, wala na. Thank you! Good job, my banini. Hi! Kaklap na naman. Hey, atras ka para makita ka nila. Hi! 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 Say hello! Hi! Thank you for helping mommy! You helped mommy? Oh, kiss mommy first. Kiss mommy before mommy works. One more time, one more time, one more time. One more time. Sarap-sarap ikis. Sarap-sarap ikis. Wait lang, naning. Oh, wait. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. Pasira na tong mga to. Hindi na pwedeng mag-move ulit. Oh, wow! We need to share. Salpaan na. No. Oh, under na lang. Under. Go under. No climbing, please. Hindi ko na mag-gets kung paano ito. So, ito na yung dito naman sa kwarto ni Mishi, guys. Yung bed na ayos na. Ito naman yung mga side tables. Andyan na rin. Ito din sa kabila meron na. So, tig-dalawa each bed namin. And kung mapapansin nyo, may nilalagay akong extension sa mga ganyan. On each side. Para kahit saan ka side na matulog, may mapag-chargean ka. Good morning, everyone! Today po, this is our first Sabbath here in Georgia, in Gainesville, Georgia. So, punta kaming church ngayon and mag-visit kami dun sa church para alam namin kung saan yung pupuntahan namin every Saturday. Para naman may community din kami because that's the purpose of moving here to Georgia, to have a community para hindi lang kami alone sa life. And hopefully, maganda yung mga kids program din nila doon para si Mishi ay meron din siyang, ang tawag ito? Meron din siyang maging class. Ganyan, social life niya every Saturday. Wow! May gift sila for Father's Day. Hindi ka naman daw kasi magiging father kung hindi sa kanya. Kaya ano lang, siya na lang daw. Ang cute ah. Ang witty ah. Pang-ayos ng ano. Pang-ayos ng salamin tsaka cellphone. Pwedeng ibitin sa sasakyan yun. Cute naman ba? Tingnan. Keychain. So, fathers, thank you for everything you do. It is well with my soul. It is well with my soul. Hey everyone! Update! It's already magpa 5 PM na. And di ko na kayo na-update kanina after church kasi nakatulog na kami. But anyway, the church was so fun. They were warmly welcoming us sa ano kasi nasabi ko na we just moved and we're looking for a church and I found this church online, ganyan-ganyan. Adventist church din siya. And yun, ang dami nang pwede namin gawing activity. In-invite kami for the Vacation Bible School. Wala daw silang activity na
para sa age talaga ni Mishi. Pero sabi ko, but they are still inviting us if you want to join. Pero sabi ko, we will probably join para lang matuto din si Mishi na makipaglaro sa mga ibang bata. She was so happy a while ago sa church, guys, as in. Kasi, ang dami niyang kalarong bata. Lagi niyang sinusundan yung mas matanda sa kanya. Nakikipaglaro siya doon. And then, they invited us for the potluck. Nakikain kami doon. It was nice. Very welcoming sila, as in, doon pa sila sa table namin kumain, ganyan. And we're looking forward to having a community here as well na ka-church namin. On Monday, pupunta siguro kami doon ng mga 6 p.m. kasi 6 to 8 ata yung ano nila, yung vacation Bible school nila ng gabi. Unlike sa atin, diba, daytime. Dito, nighttime yung kanilang VBS. So, punta kami doon para lang si Mishi ay medyo maano niya. Yung, kahit saglit lang kami. Yun lang. Ang ano lang ngayon, update lang is, pupunta kami ngayon sa bahay nila Ate She. For the first time, makikita ko na yung bahay nila. And for the first time, after 4 years, magkikita na kami. Kasi, magkakabahay kami nung nasa Tennessee kami before our deployment noon. So, ayun, magkikita na kami. Hindi na lang kami sa video call tsaka sa chat and text. Kikita na talaga kami. In-invite niyo na kami for dinner. So, pupunta kami doon for dinner. So, samahan niyo kami. Let's go! Na-excite ako na makita si Ate She. May kaplastikan na ako. Baby, tell me now 이제 매일 같은 시간 속에 나 이 자리에서 돌아오지 않는 너의 메아리를 기다려 난 need no if you with the same feeling as I do. 자꾸만 마주칠 때 스치는 너의 그 시선이 Super thankful kami kasi pagdating namin dito sa Georgia, agad kaming welcome ng mga Filipino friends. And ang sarap lang sa feeling na may community. And we are hoping na mas magiging healthy ang social life namin now that we have them. Good morning, guys! Continue ko lang tong vlog na to. Yesterday, hindi na ako nakapag-vlog nung nag-dinner kami doon kila Ate She. It was so much fun. Kumain at nag-video okay kami. And may mga na-meet din kami na ibang Filipinos na asali dito sa community. And, syempre, ang hirap naman mag-vlog doon. Unang-una mo palang vlog-vlog ka na. So, hindi ako nakapag-vlog. Though, si Ate She, alam naman niyang nag-vlog ako. Inano ko lang naman, privacy naman nila. Kasi sa bahay nila yun. Tapos, yung may mga bata din. So, ayun. So, tingnan natin sa mga susunod if ever makapag-vlog na ulit. But anyway, today's Father's Day. Pupunta kami ni Daddy sa Publix. Dito lang naman, paglabas mo ng residential community namin. Para makapag-grocery lang kami ng carrots at cabbage. Kasi dyan lang naman siya actually. Paglabas lang naman. So, mga 3 minutes drive, 5 minutes drive siguro. Bili lang kami kasi gusto daw niya ng pansit. Wala kaming na grocery na pwedeng pang pansit. So, let's go. We'll go to Publix. Dami pang ano dito, ginagawa ng mga apartments din. Bago lang daw tong Publix na to eh. I hope I'll be your destination. Hey guys, we are home and
haul ko lang sa inyo yung aming nabili sa Publix. Nice naman, para siyang maliit na Walmart na may ano lang siya. Mga food lang talaga, tapos dun sa personal care area nila, parang sa Walmart banda din na may mga makeup, may mga ganun. So, yun. So, we got carrots. This is $2.99 ata. And it's already 2 pounds. Ayan, 1 kilo. Celery. Hinog na mangga. 3 pieces for $5. Repolyo. Cabbage. And then may promo sila ng Artesano na bread. Bakery bread. This is $2 for 4 point something. So, parang 2.39 na lang ang isa. Ay, kumuha na ako ng dalawa kasi kung isa lang yung bibili mo, $4 and ano, di kunin mo na yung isa. Yun lang naman yung binili namin kasi pang-pansit lang namin. Para fresh lagi ang mga kagulayan natin. Nandyan lang naman ang store. Ayan si Mother, cooking ng pansit as requested by Daddy for Father's Day. Baon namin papunta sa lake. Pero sa awa ng Diyos ay manok pa lang po yung nalagay, mga kapatid. Hello everyone! So it's already 3:25 p.m. and we are heading to the Olympic Park and doon lang kami magme-merienda para sa celebration ni Daddy ng Father's Day. Kasi daw, spend time with your kids. During Father's Day. Spend time with your kids daw, kaya iwan ko si Mishi sa kanya sa park. Charot lang. Hindi, mag-ano lang kami, merienda, tapos tingnan namin yung area na yun kasi maganda daw. So, we will see. Then later, meron na naman kami pupuntahan for the dinner. In-invite kami for dinner para daw makilala namin yung mga taga dito sa Gainesville na mga Filipino. More on health workers din sila. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. Ayan na guys, andito na kami sa Olympic Park. Andyan na yung lake. Tapos may kapitbahay kami dyan na may aso na gustong-gusto ni Mishi. Kasi maliit lang, kaya hindi siya natatakot. Pero the big dog. Pero natakot siya nung nasa Sioux Falls kami. Tapos si Daddy, andun. Siya yung taga-kuha ng magamit. So, sakto talaga na hindi namin give up tong mga camping gears namin. Give up yung iba, pero yung camping gears, ayaw i-give up. Daddy, yung upuan na isa. Let's eat the pancit na overcooked day ko. Buksan yun. Kaya po, Mang, di ka pala binurbur. Ano? So nga po. At di ipit, pag-ipit mo ma. Binurbur mo ko ma, tapos tinayo ng pisabaw. Ano, sutang honlat na kasi. Ano talaga na patay, pagkatay chicken sopa. Siguro ko. Honlat pa kumating. Mahal ko na play na ito tayo. Chicken sotang honlat. So di ipit, yan na. Here. Lugamin ko basi lang ti kabel mo nga sabaw, tapos nayo ng tulangan into nukan. Ang kurangan, no nasa gapsap natin kasi mas madaling magtagtag kaysa sa magbawas. That is, so tamo ano na kayo ang kukaman din nilo. Kaya tanan, ano pa bang motor nang to siguro nag-say ko pa sana. Kamangan di ko, ano si nangyayang pagi ka laptop ka na, ginapay yung susi. Hamda kita na ito nga, so ko na. I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, I just wanna
take you there. Sos, napaka-clingy naman ng batang ito sa daddy. Ha, napaka-clingy. Kiss daddy? Ang kilig-kilig na kiss. Yung kilig-kilig na kiss. Ay, yan! Alalaway! Alalaway! Nina Bartek. Kiss din mami, Kiss din mami. Ay, ayaw. Get your bear. Pupunta na naman sa pansit. Peel. Say, peel. Here, here, here. Here. What are you gonna say? Peel. Sabi niya. What are you gonna say? Peel. Peel. Bananas. Peel, peel, bananas. Mash. Bananas. Mash, mash, bananas. Eat. Banana. Eat, bananas. Go. Bananas. Yeah. Peel. Lagi nang sinasabi, peel. What are we gonna do with the banana? Peel. Good job. Peel. Gusto niya kasing kumain. Pangalawa mo na yan. Pretend na lang. Pretend to eat. Pretend to eat. Yum, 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 yum. Pretend to eat. Yum, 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 yum. Didilaan talaga niya. Ala yung mga nag-fishing doon. Ano ko naman kaya mahuhuli nila? Napakaingay ng mga bata doon. Tapos may mga dumadaan pa. Time to stand up na daw, sabi ng relo. Ang ingay ng mga bata doon. So ano pang makukuha nila sa isda? Wala na. Nabugaw na lahat. Grabe naman yung mga nag-i-speed boat. Pang bibilis. Speed nga road. Speed nga naman, no? Slow boat dapat. Canoe. Ang ganda dito, guys, sa Olympic park. Yan. Dami namang mga kahoy-kahoy. Pero late na kami pumunta dito. So siguro maganda dito pag breakfast kasi hindi ka maaarawan dito. Yan. If I ever fall in love again. $100. 65? Umalis na tayo. Wala. Wala sa X. Bay, kasama na Espiro, Bay, okay ra. Sa letrang D, 3 times a day. Bay. Hi. 6. Kaya tayo. Hindi ko Kaya tayo. Sabi. Binayan. 9. Sabi. We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a high